Balot. Isang kayo manggaway barangay resolution. Sa kinadsatan, sa problema, alam ang problema mo. Hindi. Si katula ba? So, ken, Ang problema. Ang problema. Kaya nang problema mo sirin. At ngaran. Dapat ko mo nawa. Huwag mong ilihis yung issue na nagpalit ng pangalan. Kaya nga Hindi nagpalit. Ang dapat ginawa ni Kapitana Maritsana, noong ginagawa yung naturang Welcome Act at inilalagay yung pangalan, dapat simita na niya. Simita na niya yung gumagawa. Nung napatayo na, nandyan na, nananahimik na ilang taon, 2 taon na. Ngayon, binubuhay niya. Ginigising niya. Hindi ho natin alam kung ano ang intensyon ng pagpapatanggal ng pangalan ng nag-donate. Hindi po natin alam ang dahilan. Kaya nga Kung bakit akin at anunutan to ng kapitana ay ipakal. So, hindi po kanyan, hindi ka papalakpakan ng mga kabaranggayan mo sa ginagawa mo niyan. Parang dinadamutan mo yung mga nagdudunit. May imbagatod interview to. Di ba? Kaya wala ray ken. Wala ray mamapas no kuno alumni. Pansatan. Sino mga alumni na nagagalit? Sino mga nagagalit? Iba? Wala namang nagagalit. Nagtanong tayo dyan sa barangay Banawang. Wala naman Siya lang ang nagagalit Nanggagalait Dahil nakikita niya yung Acosta. Ayan. Gumawa ka ng maganda sa iyong barangay. Lalong-lalo na ang pagtulong dyan sa Banawang Elementary School para sa ganun ipapalakpakan ka at balang araw bibigyan ka rin ng komendasyon ng Department of Education, diba? Hindi niya mahirap tapatan itong plaque of appreciation o plaque of recognition na ibinigay kay Ginoong Lito Acosta na notable stakeholder. And out of 300 schools. Pang-anim. Pang-anim po itong stakeholder na si Lito Acosta at ang kanyang pamilya sa pagtulong diyan sa Banawang eskwelahan. Diyan pa lang Kapitana, hindi ka ba nagagalak dahil siya po yung nirecognize na stakeholder, barangay mo pa yan. Dapat na kung sana i-recognize mo rin yung effort ng mga pamilya Acosta sa pagbibigay ng tulong sa Banawang Elementary School. Di ba? Ganun lang yun. Kapitana, hindi yung sasabihin mo, pinapatanggal mo yung pangalan ng donor. Parang hindi yata maganda yung pagkasabi mo dyan. At hindi rin maganda yung sinabi mong pinalitan na ang pangalan ng Banawang Elementary School. Samantalang hindi pa pala pinalitan yan. Hindi basta-bastang pagpapalit. Yun lang yun. Okay. Alas 7:15 ng umaga. Dumako tayo sa Balita National. Yung binalito mo kanina na sinuspindi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang taas singil sa pamasahe sa mga public utility vehicle na nakatakda sanang magsimula ngayong araw, Marso 19, kapaborito rule. Sinuspindi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Siyempre, nyalalanti ay unsabay ni tayo pantagay. Pero sabayan din sana ng mga yung gumawa ng paraan para bumaba naman yung presyo ng gasolina crudo. Kaya iniutos na ni Pangulong Marcos sa Department of Transportation na ipagpaliban ang pagtaas sa pamasahe
dapat daw na ay pagpatuloy ang pag-alalay sa mga commuters at lahat ng gumagamit ng transportasyon. Yun ang sinabi niya. Sinasabi ng Pangulo na madaliin nilang yung pagbibigay ng suporta sa mga transportasyon, yung mga transport workers. Ito yung mga driver siguro na apektado sa pagtaas ng presyo ng gasolina. Yun ang sinasabi niya. Ang sabi pa ng Pangulo, dagdagan nila ang suporta sa transport workers. Anong klaseng suporta kayo bibigay pa? Kwenta lang, ti. Oo nga. Sabi niya, dagdagan ang suporta. Ang alam kong suporta lang, yung ayuda, di ba? Maaring siguro na dagdagan yung ayuda na binibigay ng gobyerno nasyonal yung siguro pinapabilis yung pagbawas ng excise tax sa langis. Yun yung dalawa na ang alam ko inatasan ng Pangulo ang DOTR na simulan na ang yung libreng sakay para raw mabawasan ang gastos ng mga commuters. Libreng sakay. Ngayong araw yung tigil pasada na itinakda ng iba't ibang transport group diyan sa Metro Manila. Dahil dito sa tumitinding tensyon sa Middle East, tumataas yung presyo ng langis. At ang kahilingan ng mga transport group, dagdagan yung pamasahe. Ang sabi ng LTFRB at saka DOTR, dagdagan namin 1 piso. 1 piso. Ang sabi naman ng mga transport group, kulang! Dapat 5 piso! Paano naman yung mga commuters? Hindi naman tumaas yung sahod ng mga yan. Kaya nga, yung mga lalong-lalo, yung mga... Paano naman yung mga estudyante? Ang magulang ay isa lang ang naghahanap buhay. Kaya nga, yun ang problema dyan. Kaya nga, ang gobyerno natin, hindi natin masisisi kung bakit sinuspindi. Dahil binabalance nila yung sitwasyon. Yung sitwasyon. Ngayon, may mga positive na reaction, may mga negative na reaction dito, 'di ba? Sa pagsuspindi ng naturang pamasahe, yung pagtaas ng pamasahe. Yung dito tayo sa may negative na reaction. Siyempre yung mga sasakyan ay talagang apektado sila dito, yung mga chopper, mga drivers, di ba? Pero sa positive side tayo. Sinasabi ni Pangulong Marcos itong pagsuspindi ay sa minto ng pamasahe sa mga pampublikong sasakyan ay para makatipid ang mga mamamayan, lalo na ang mga manggagawa at estudyante dahil hindi nagtaas ang pamasahe sa kabila ng crisis sa gasolina. Yun yung mga positive na sinasabi ng Pangulong Marcos sa mga manggagawa at sa mga estudyante, mga commuters, ngunit sa sabi ng mga mga chopper, magdudulit ito ng halo-halong mga reaction. Malaking epekto ito sa mga sektor ng transportasyon. Ang pangunahing negatibong reaction dyan sa naturang pagsuspindi ng naturang pagtaas ng singil sa pamasahe. Siyempre, mga chopper, mga drivers ng jeepney, mga bus, siyempre sabi na tumataas ang gasolina, dapat tumaas din ang kita namin. Siyempre,
Ang problema, hindi naman din agad-agad makakapagtaas ng pasahod. Kaya nga eh. Dahil yung mismong kumpanya, kung lang matag-crisis. Siyempre, pag-aralan pa lang na kwan yan, ng kongreso yan, yung pagpapataas ng mga sahod. Di ba? Bawat region, magkakaiba yung kwan eh. Yung pagtaas ng kailang sahod eh. Di ba? So, yun yung mga positive at saka negative na reaction mula sa ating mga kababayan. Yung naturang pag-suspende ng pagtaas singil, yung taas singil sa pamasahe. Yung sinasabi naman ng Pangulong Marcos, may roll out daw ng ayuda, tulad ng fuel subsidies para sa mga kwalipikadong drivers at operators at mga programang libreng sakay upang matulungan silang makaraos. Yun ang sinasabi ng Pangulo. Fuel subsidies. Sino ba ang tatanggap dyan? Yung mga nauna nang nakatanggap. Yung mga tricycle driver ang mga una na nakatanggap. Pero yung mga kunyata, jeepney, buses. Pero sa Metro Manila pa lang. Sa Metro Manila. Hindi lang naman sila dyan ang apektado. Kaya nga eh. Dito rin. So, dito. abangan natin. Kung ano ba talaga yung mga tulong. Kung matulungan yung mga drivers. O kaya din yung commuters. Alam mo, mga drivers, yung natanong ko kanina ano masasabi mo dito sa pagsuspende ng taas singil sa pamasahe? Nagbibigay ka agad ng reaksyon. Sabi niya, bakit naman pinasuspindi ka agad ni Pangulong Marcos? Sabi niya, piso na nga lang eh. Sabi niya, piso? Pero may dagdag na pasahe bawat kilometro. Exceeding kilometers. Pero sabi niya, halos wala na kaming kinikita araw-araw. Ako nga, kung kumita ako ng 500 sa isang araw, maganda na, sabi niya. Kahapon nga, ang kita ko, 180, sabi niya. Yung inuwi niya sa kanyang pamilya. 180? 180 piso. Inuwi niya sa kanyang pamilya. Saan na pupunta? Yung 180 na yan. Nakasya ba yun? Yan nga. Yun ang nila. Kung kikita kami, may makakauwi kami ng 500 sa aming pamilya, maganda na, sabi niya ng driver kanina. Kikita ka sa buong araw, 1,500. Mapupunta yung 500 doon sa operator, sabi niya. Gasolina. So, sa taas ng gasolina, sabi niya, halos mapupunta lahat yung kinikita namin araw-araw. Yun yung mga hinaing nila. Kaya't ito ngayon ay dapat na balansihin ng ating pamalaan yung naturang issue na ito upang walang agrabyado. Hindi magrabyado itong mga chopper, mga drivers. Baka mamaya sila yung hihinto sa pamasada at maghanap sila ng ibang paraan para mabuhay ang kailang pamilya. Sinong kawawa ngayon? Mga commuters. Apektado yung mga commuters. Alas 7:25 ng umaga. Good morning nga pala sa mga masugid nating mga taga-subaybayan. Thank you po. Diyan sa may ongoing pa rin yung Pandan Festival, Yes, Pandan Festival. Hanggang 22 yan. Ano ba ang schedule nila? Ito, hanapin ko lang. Good morning kay Sir Jeff at si Dr. Felix Domicilio, si Darwin. At gawin din si Mayor Carl Christian Biga dyan sa Mapandan, Pangasinan. Anong petsa ngayon? 19. 19, ayan. March 19. Ay, ito. March, hindi ko ito. Feast of St. Joseph. May May misa. May misa ngayon. Sa isang umaga. Ngayon po yung Balikbayan Tour.
Ngayong araw po, itutur ni Mayor Carl Christian Vega, siya mismo, ang magiging tour guide. Ang mga balikbayan. Sa mga balikbayan at ang kanilang mga pamilya, ililibot po ni Mayor Carl at ipapasyal sa mga proyekto, yung mga ongoing, yung improvement, yung naging proyekto ng mga balikbayan. Oo, at mamayang gabi po ay Balikkabayan. Night. Ganda ng Balikbayan Night po ito. Balikkabayan. Balikkabayan 2026. Ayan, okay. Yung ngayong araw ay para sa mga balikbayan talaga. Talagang yung umaga ay may misa at ngayong umaga rin ay yung kanilang balikbayan tour. Ayan. Walang ibang programa, para sa kanila lang yan. Oo, at mamayang gabi, Balikkabayan 2026. Ayan, okay. Balikbayan Night. Balikbayan Night, ayan. Okay, good morning sa inyo dyan. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makadito, Kalasyaw. Lahat ng mga barangay council, magandang umaga. Si Madam Anita Rolosta at mga barangay Tanod sa BXW, magandang umaga. Okay, pwede pa tayo mag-exercise, engineer. Take it away. Okay? Wala. Wala yata. Ayaw mag-exercise. Good morning. Sa tinamad, mag-exercise. Ayan, good morning sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Si Mayor Patrick Agustin Karamat dyan sa Kalasyaw. Si nga pala, si Councilor Kyle. Ayan, good morning. Good morning. Si Councilor Elias Villanueva. Kahapon matin siya sa graduation ng mga daycare. Actually, ilang araw na siyang natin kasi hindi naman sabay-sabay yung schedule. So, may kanya-kanyang schedule. Si nga pala, si Don Ramon Bautista Sr. Sir, good morning, sir. Good morning. Masantos siya kabosanan si kayo. Ayan, on tantumat si Director Dr. Roland Mejia. Ayan, yan sa may region. Si Medical Center Chief. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Si former Liga President Carlito Dion ng Barangay Buod at si Longher, magandang umaga. Joel Cabo. Si MDR Eda Villacorta, magandang umaga dyan sa Kalasyaw. At ganoon din si former Councilor Gerald Especial. Ayan, good morning. Si Kapitan Engineer Art Gaspar. Magandang umaga. Si Kapitan, dito na Barangay Ambotol. Si Madam Mami at Boss Carlo, magandang umaga. Sergeant Esteves at Madam Jubeta Piado Esteves. At si Bayan, magandang umaga sa iyo dyan sa Kalasyaw. Wala na po tayong sabat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po ay pansamantalang namamahalang sa iyong paborin. Ayun niyo po nga nakasama sa umaga ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtirining po, Magtipangasinan Dennis Mujeres, at kasama din natin dyan sa mga technical control, si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Likna Ibaloy dito lamang sa DWG 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.